Para naman sa ating good news, Christmas Food Bazaar sa Umingan, binuksan na. Para sa detalye, ikwento mo, Idol Maya. Katakam-takam na mga pinagmamalaking pagkaing Pinoy ang inyong matitikman sa kabubukas lamang na Christmas Food Bazaar sa bayan ng Umingan. Mula sa mga local delicacies hanggang sa inyong mga holiday favorites, lahat ng yan matitikman sa Makante Umingan na bahagi pa rin ng Paskuhan sa bayan. Opisyal itong binuksan sa publiko noong nakaraang Miyerkules, December 3, 2025, kung saan ang mga Uminganians ay hindi lamang nabusog sa mga pagkain, kundi maging sa programa na siyang nagbigay kulay at saya sa opisyal na pagsisimula ng naturang bazaar. Bukas ito sa publiko mula alas 5 ng hapon hanggang alas 12 ng madaling araw sa Saliente Street, Poblasyon, Umingan. Samantala, isang araw matapos pinasinayahan ng Food Bazaar ay ang gabi ng pagpapailaw sa giant Christmas tree ng bayan na isa sa pinaka-inaabangan ng mga residente. Napuno ng maningning ng ngiti, maingay na palakpakan at hiyawan ang gabing nagsilbing paalala sa mga taga-Umingan ng masaya, makulay at nagkakaisang pagdiriwang ng Kapaskuhan. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.